Sa kaugnay na balita, pinunari ni DPWH Secretary Vince Dizon ang gumuhong bahagi ng kalsada sa bayan ng Sangay, Camarines Sur. Ayon sa kalihim, hinihintay nila ang assessment report mula sa DPWH Region 5 para malaman kung ano ang long-term solution sa gumuhong kalsada. Nitong nakaraang linggo nang inspeksyonin ng Provincial Project Monitoring Team ng Camarines Sur ang lugar at natuklasang nagkaroon ng waterlogging sa lugar dulot ng palyadong box culvert. Dapat ding umano hindi na patse-patse ang patrabaho sa kalsada lalo't mahalagang rutang ito na nagkokonekta sa mga lalawigan ng Albay at Camarines Sur. Si RD Tanggol nandito, tsaka si Yusek Lara, nagpadala na tayo ng assessment kasi nga ang report sa amin, paulit-ulit eh. Actually nakikita din natin to sa ibang mga lugar, even yung Andaya Highway, di ba? Lagi inaayos, tapos masisira na naman. So, kailangan malaman talaga natin ang yung root cause. So, pinapa-assess natin. Tapos, gawin na natin ang pangmatagalan. Kasi dati, puro na lang patsi-patsi yung gawa. So, ngayon, hindi na pwede yun.